Lagi lagi kong tinatanong sa mga kausap kong taxpayers, ano yung namimiss nilang opportunity dahil sa hindi nila binibigyang pansin yung ignorance of the law excuses no one for compliance therewith. Ayan. Binawasan ko yung ilaw ko. So, ignorance of the law excuses no one from compliance therewith. Pwede nyo i-validate yan sa Article ter, Article 3 New Civil Code Actually yan yung first law ng Pilipinas ng, new, ng pagiging civilized person ang ang objective kasi ng New Civil Code is to make everybody or every Pilipino to be civilized people <laughs> 'yun ang ibig sabihin ng New Civil Code So ang first first requirement is ignorance of the law excuses no one from compliance therewith is that is is that a command or is that a uh, request so sinong gustong sumagot sa inyo this this is a conversation na gusto ko na i-impart sa inyo yung knowledge natin ano yes del gusto mong mag ano mag uh, sumagot sa tanong ko Nagpapasalamat ako sa mga taong ito kasi binigay nila yung oras nila para sa araw na to at magpag-usapan natin para dun sa mga bagong tao, papaano ko ba sisimulan yung aking bookkeeping business. So ang objective ko sa araw na to ay magbigay ng value dito sa mga kaibigan nating nasa nasa online lecture ko ngayon at inuumpisahan ko nga tong lecture na to. Tinatanong ko sila because this is a conversation. Uh, ano yung benefit ng ignorance of the law excuses no one from compliance therewith. Ano yung ipinapahiwatig niyan, niyang value sa atin? Kasi may value siya. Ah, eh. uh, multi-million value sasabihin ko na sa inyo kung uh, yung sinasabi, yung specific na price na 'yan. Ang katumbas niyan ay multi-billion o billion industry value. Sino ang gustong mag-explain? Mukhang si uh, Len. Okay, oh, si, yes, Len. Uh, sir, it is a command from the Civil Code because our laws, we have to be updated with it because our laws always gives opportunities to those who know how to take advantage of it. Okay. So, what particular opportunity, Lynn, yung iyong sinasabi? Tama yung sinasabi ni Lynn. Uh, I-expound ko lang, Lynn, sandali ha. So, sinasabi ng batas is, pag hindi mo alam yung batas, talo ka kasi lalo kang maghihirap ang batas is ginawa para sa iyo ikaw yung nasa isip nung ginawa yung batas so kung ini yung, mo nyo yung batas ini-ignore mo yung sarili mo binabastos mo yung sarili mo sabi nung ating congressman at mga senador kaya meron kang right against ignorance of the law paki-explain mo nga yon uh, ma'am Madam uh, Aline o Ronaline. Len, ano yung nasa isip mo? Bakit mo sinabi yun? Uh, sir, uh, it's based on experience. Okay, good. Good. Yan ang gusto ko marinig. O sige. Uh, like for example, uh, the recently concluded na tax amnesty and also the tax amnesty on estate tax now. Okay. Mm -hmm. If we know how to process it, we can make earnings out of it. Okay. So, ikaw lang ba ang magkakaroon ng benefit kapag na-transfer mo o na-communicate mo 'yan to somebody else? Every Filipino, every, every not, Filipino. not only the earnings of it, we can say taxes taxes from it, especially like for example, yung estate tax amnesty. Uh if yung heir, they know how to use it, malaki yung savings ng taxes so win, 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 win. for personal use. ah mm -mm. So, ang sinasabi mo, Lynn, ito ay uh, triangular approach kasi yung bookkeeper na katulad nating dalawa, ay magkakaroon ng hanap buhay because alam natin yung pagpaprocess o sistema. Ang lahat ng bagay, liliwanagin ko lang, mga, mga ka ko, e eh, sistema. So kung hindi mo alam yung sistema, eh mali ka. Okay? Ang ignorance is a system. Yung against ignorance is a system. So sinasabi ni Madam Lee, Madam Alin, number one, win, win win tatlong win yun. Win win win. First win, nanalo ka. Kasi unang-una, binayaran ka eh. May down payment na, may down payment agad, hindi ka pa nagtatrabaho. So, panalo ka na kagad doon. Second, kapag na-execute mo yung batas o yung system, panalo yung government kasi magbabayad muna sa government yung taxpayer. Pang a pangatlo, pag nagbayad na o na ay naayos na yung compliance, minimum compliance o requirement doon sa tax estate tax amnesty na binabanggit ni Elin, panalo yung taxpayer kaya win-win-win yun tatlo. Tri triangle yun. So ngayon, paano natin to Lin, i-equate -e ito sa ating existing na topic? Ah, how to start Ayan, how to start my bookkeeping business. Kasi gusto nating i-share ito later on sa mga mag-uumpisa o gustong mag-umpisa, hindi alam kung saan mag-uumpisa. So sharing to. Kabi ko nga, lala, ang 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 April 15 Mentorship is about upstart, upscope, upskill, at saka upload. Tutulungan ko kayo lahat niyan. Walang problem sa akin. Yan, ginagamit ko yung batas para magkapera ko. ako eh. So, sinong gustong mag-sumunod sa sinasabi ni Alin? Kung merong pa... Alin, uh, si Alin muna. Alin, ikaw uh, muna. Kung meron kang dadagdag. Yes, sir. Um, in relation dun sa tax bookkeeping, mm -hmm. like dun sa na-discuss last mentorship, ang dami nagki-claim na tax bookkeeping sila. Pero hindi naman talaga. Okay. So yung etong grupo na to, uh, confident ako na we will follow tax book bookkeeping according with the law. So yun yun nakagad yun, yung uh, unique selling proposition mo eh. Okay. From the rest. Okay. So, so kung yes, okay. Sir, So kung ano ka um may scarcity you can you can sell your your um, service at par from the others. Pwede ko bang sabihin Lin na ang service natin is above par? Yes, sir. <laughs> okay. So, i ang si ibig lang sabihin ni Alin, mga ka kung mahal, kung nagcha-charge kayo ng 5,000 pesos sa isang kliyente, sinasabi ko na kagad na napakamura ninyo. So, pag-uusapan din natin yung ating pricing strategy. Mayamayang konti. Pero kailangan muna natin alamin, sino ba tayo? Ano ang kaya nating gawin, gawen at papaano natin gagawin yung kaya nating gawin? So, ignorance of the law. So, pag-usapan natin is, ano ba ang requirement ng law? Sabi kasi, kasabi kanina, pinag-uusapan natin ni, kasama ni, kasama si Alin, is, ano ba yung requirement ng law na pwede kong gamitin sa akin maging business ko dahil alam ko yung system at para makapag-charge ako na hindi naman ako pagod, hindi ako gutom at masaya ako. Yun yung pinaka sa lahat. Nagtatrabaho ka na masaya ka. Kasi kung nagtatrabaho ka na hindi ka na makatulog sa sobrang dami ng trabaho mo, kailangan mong i-revalue o re-engineer yung ginagawa mo. So, meron ako ipapakita sa inyo ngayon. Ayan. So, ito ay Revenue Regulation 3-2010. Ang sabi, contents and format of financial statement. So, sa ating mga kasama na hindi CPA o CPA na nagpa-practice, very important itong content and format ng management responsibility statement. Okay? Kasi from there, ma-extract -e natin yung requirement o minimum, lagi kong sinasabi ito, eh, yung minimum requirement ng ating BIR. Okay, so ito yung minimum requirement ng BIR. Sa loob ng Statement of Management Responsibility, mayroong inaffirm yung management. Pag sinabing inaffirm, sinertify. O ito yung inaffirm. Ang isa, ang word na affirm, ito, ibig sabihin, totoo. Ayan, totoo o truth. Lagi mo papansin, true and correct. Lagi nyo nabapansin sa mga pinipirmahan yung dokumento sa BIR. True and correct. So ngayon, binabanggit dito, lilitan ko, yun daw, yun daw, financial statement at saka annual income tax return. Ang ginamit na word N, n. So, hindi mo sila pwedeng paghiwalayin. Okay? Mag-asawa sila, spouses, husband and wife, in accordance with the books and records. One book, number one book, number two, records. Complete, correct, ngayon yung statement, in all material respect. Lahat ng sinulat na kasulat dyan, complete, correct, material, e galing ho sa batas natin. So, gusto kong malaman ang kaisipan ng mga kasama kong bookkeeper ngayon. Ano ba ang ibig sabihin sa inyo ng number one, complete? Anyone can ano can, can uh, explain. This is a conversation again. Buksan niyo yung mic niyo, please. Okay. So, ibig sabihin ng complete malalaman natin sa susunod na statement. Okay yung susunod na statement, yung annual income tax return at saka yung annual income tax return do sa binasa natin, ito letter A, ito yung affirmation, another affirmation dito. Ang sinasabi dito, yung annual income tax return ay prepared in accordance with the National Internal Revenue Code and pertinent regulation and issuance of the BIR. So, kung yung annual income tax return ay pinipare sa tax code, definitely, yung financial statement ay ginawa, gawa sa tax code. Ganun lang kasimple yun. Okay? Ngayon, kung gawa ito sa tax code, gawa ito sa tax code, eh definitely, in accordance daw with the books eh. Eh di gawa rin yung book sa tax code wala akong nakikita rito sa requirement na to na ginawa yung financial yung books yung financial yung books of accounts sa gaap ang tawag ko sa gaap is generally accepted accounting problems okay kasi ang financial statement na gawa sa generally accepted accounting problems katulad ng hawa ko ngayon 100 million yung deficiency tax. E eh, di problem ang ibinigay, hindi yung hindi solusyon. Dapat ang tax, ang financial statement, hindi nagbibigay ng uh, problem. O ngayon, ito ay gawa ni, ni Secretary of Finance. Kung mapapansin nyo, babalik ko rito, Revenue regulation ang, pa, ang, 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 pangalan, di ba? So, kung revenue regulation yan, isa lang po ang pumipirma ng revenue regulation sa buong Pilipinas, si Secretary of Finance. Gusto ko lang ipaalam ho sa inyo, pag si Secretary of Finance ang nag-utos at hindi nyo ho sinunod, may six years, ah, six years, six months imprisonment six months minimum, so maximum is six years. so ang sabi niya is ang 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 tawag nito ang financial statement at cagab uh, uh, annual income tax return are in accordance with the book at ang annual income tax return ay in accordance with the tax code. therefore, yung financial statement at saka books must be in accordance with the tax code. yun yung kanyang binabanggit. Now, ang tanong pag-uusapan natin, ano, ano, ano ang relevance nito sa mga bookkeeper, sa mga, sa mga nagbubukip, naggagawa ng accounting entry? Anyone can share their view? Please, ano, pli, gusto, alam niyo pag sumali kayo sa ganito, ilalabas natin to sa YouTube, tapos nakikita yung mukha nyo o pangalan ninyo na nagsasalita. So, ang effect nito, yung mga naghahanap sa, uh, ng bookkeeper sa YouTube, maaaring kunin kayo. Eh, hindi ako nagbubukip eh. Di ba? May mga nagsasabi, Sir, mag-bookkeep kayo, magrecommend ako. Hindi ako nagre-recommend. <laughs> hindi rin ako nagbubukkeep. Pinababayaan ko sila maghanap. So, kaya ako ginagawa ito para tulungan natin yung madlang Pilipino, one million people, na naghahanap ng totoo na bookkeeper. So, kung gusto ninyong ma-expose, eh, this is the right time. Join the discussion, join the conversation. So, ang tanong ko ngayon is, itong statement, ng, some statement of management responsibility, ano epekto nito sa isang bookkeeper o gustong magsimula bilang bookkeeper? Yun yung sinasabi ko. Any other, any, ano, any volunteer, magsasalita? Yes, Joe. Sir, ano, uh, in compliance do sa tax code, so sa PIR na ano, kailangan, basis mo yung uh, mag a din sa I annual uh, ITR na. So, ano, uh, May uh, uh, ano? May guidance, magiging guide po yun. Guide sa mga accounts na dapat gamitin. Wow, maganda yung sinabi. Uh, okay. sinabi, sinabi. ni Joe. So, ibig sabihin, Joe, sa sinasabi mo, yung account na ginagamit commonly o yung usual na account na ginagamit ng mga certified public accountant, nakatulad ko rin, <laughs> ay hindi umaakma sa nire o minimum, man. lagi minimum requirement ng BIR. Ganun ba, Joe? Uh, it appears sir, uh, ganun po, may kakulangan. Kasi ah uh, dapat uh, on the first place, ang reference natin yung uh, with the BIR forms. Okay. Kasi ah uh, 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 stated naman po dun sa uh, ano, uh, doon sa management ah ano, yung do sa pinanggit niyo po kaninang uh, ano, batas. Oh, tama. Yo yo sal salamat Joa. Ah. So, yung binanggit kong kanina, ba yung batas talaga itong itong RR itong RR 2010 matanda na rin yung batas pero bihira yung nak nakaka may kaignorantihan kasi dito. Maliwanag naman sa batas na ang gagamitin ay tax code. Patuloy pa rin ang paggamit ng generally accepted accounting problems. So, Tanungin natin si BIR Commissioner. BIR Commissioner, ano ba pagkakaintindi mo dito? O di tanungin natin siya. So naglabas si BIR Commissioner ng Revenue Memorandum Circular 2022-2004. Okay. Na-identify ni BIR Commissioner yung mali between GAAP at saka tax code. Iyon yung background. Okay. So, ngayon, meron siyang decision in issue. Ito yung decision. So, ang sabi dito sa decision, kapag magpe -pe ka ng kahit anong return, ibig sabihin yung mga BIR forms. Okay. Eh, in accordance daw, yung income at saka yung expense ay strictly in accordance with the tax code maliwanag yon tsaka rules and regulation so ang problem is meron bang meron bang uh, uh organisasyon ultimum organisasyon ng CPA may kakulangan dito mukhang hindi nila na na, na pag-aralan itong sinasabi ni BIR commissioner kaya ako present ito sa inyo para ilahad kung ano ang magiging benefit nitong batas na to, hindi lamang sa mga uh, taxpayer, kung hindi sa pamamagitan ng mga bookkeeper, magkakaroon ng perang bookkeeper. Katulad na sinabi ni Ma'am Alin, magkakaroon ng perang bookkeeper because itatama ng bookkeeper yung kanilang books of accounts. Number two, pag naitama yun, mak makapagsasagmit ng tamang bu BIR forms ang mga taxpayer. Therefore, mababawasan ang mga deficiency tax. Winner ang taxpayers. And third, mababawasan ang administrative expenses ng BIR dahil hindi na sila magko-correct ng mga BIR form. O edi eh, lalaki yung uh, available fund para sa infrastructure ng ating government. Yun yung epekto ng isang magaling, mahusay at matino na isang bookkeeper ang laki, nation builder ang isang bookkeeper. So, sino bang gustong tumulong sa akin? Eh, inform tayo, mag magkaroon ng conversation. Anong pagkakaintindi nyo dito sa statement na to? Alalahan ninyo, ilagay nyo sa utak ninyo, ang nagsasalita si BIR Commissioner. At ang kausap, kayo, personally. Isipin nyo, nasa harapan nyo. Ano yung pinapahiwatig niya? Ano yung gusto niyang mangyari? Yun yung gusto kong ma-impart ma sa inyo. Sinong gustong magsalita? Ruby, gusto mo ba, Ruby? Share your, share your idea or your emotion? Tungkol dyan. Ano pagkakaintindi mo, B? Buksan mo yung mic mo, B. Wala kang mic? Wala. Nakita ko na. Ayan, ayan. ayan na. na. Sige, B. Ikaw, ano Opo. pagkakaintindi mo? So, actually, hindi ko siya maintindihan hmm. pa kasi newbie ako dito. Ah, ganun uh, Gusto ba? ko lang talagang matuto. Okay. So, kailangan natin mga kataxpayer, taxpayer kung mahal, andi dito si Ruby, sinasabi niya sa atin, gusto niyang matuto sa ating mga experience so it is a privilege na matuluan natin si Ruby okay so sinong gustong mag-share anong ibig sabihin itong sinasabi ni commissioner yes jean yes sir good morning good morning jean ang um, para sa akin sir ang um, isang pinapahiwatig lang niyan tayo as bookkeeper accountant mm dapat ang sinusunod na natin ang tax code hindi gaap mm -hmm. para in the course of our work lalo na ngayong pasahan ng ano ng mga ITR and everything sa April 15 nasa tama na yung mga ano mga books and FS ng ating mga clients Okay, yun lilipat ko lang ano. So, sinasabi mo na sumunod na tayo sa sinasabi ni BIR Commissioner na ang gamitin is tax code. Yung ba, yes, yung, yung, ba yung nire niya o nag eexplain siya ng kanyang sarili? nag eexplain siya, sir, pero in the course na pagbinasa natin, uh, parang reading between the lines, nagre-recommenda na siya. Nagre-recommenda na siya. So, Oo. dito ba sa sinasabi ni BIR Commissioner na statement niya, ikaw ba ay uh, pinagbabawalan pinagbabawalan ko bang gumamit ng generally accepted accounting problems uh, so far naman din sir as based dun sa mga previous mga ano nyo na binigay mm. about yung klancaster mm. na, na na problem mm. uh, ano sa adun kasi no overall pag magkakaroon ng difference between gaap and tax code tax code ang susundin mm -hmm. but pwede pa rin natin gamitin ng GAAP, pero mas mataas pa rin si tax code doon sa gagawin nating mga ano mga reports, mga requirements na kailangang ipasa. Alam mo, ang ganda nung no, sinabi ni Jean, mas mataas pa rin. So, ibig sinasabi lang sa atin ni Jean, in, in another uh, word or language or dialect, ano ba ang top priority natin? Yun yung tinatanog eh. Ano ba yung urgency na kailangan nating gawin. Gawin. O, oh, di ba? Urgency ang pinag-uusapan dito eh. Sino ba urgent? Yung bang gaap o yung tax code? Di ba? Kung may o-operahang tao, sino operahan mo? Di ba? Yung nearing debt ba o yung may sipon o ubo lang? Yun yung sinasabi. So, binibigyan ka ng choice ng ating commissioner. Actually, ang gusto ko sanang ipalabas dito, habang binabasa nyo ito, ilagay ninyo yung inyong sarili as the BIR commissioner. Ganon. Kayo, i-feel ninyo, i-feel ninyo sa puso at isip ninyo, i, -i -uta, sa utak ninyo, ako si commissioner, ako yung nagsasalita. I-feel ninyo yung damdamin ni commissioner habang sinasabi niya to. Actually, may pag... pag ano eh, may, may, warning at the same time, parang galit eh. Pag, pag binasa nyo to parang galit eh. And number two, um meron siyang um, urgency na sinasabi sa atin yun yung gusto ko sanang nang ma maintindihan ninyo so kung kung mamarapatin nyo ay sasabihin ko sa inyo kung paano ko to binabasa so sab kung ako si commissioner sinasabi ko oh ako si commissioner ito yung nakita kong problem yung isinasubmit yung financial statements at saka yung yung uh, BIR returns, at saka compare ko yan sa aking assessment notices na ini-issue. Ang basis ng aming assessment is laging financial statements. Laging napakataas ng deficiency tax assessment niyo, kasi ang ginamit namin, financial statements. Kasi yung financial statement nyo, based sa generally accepted accounting problems, puro problema ang binibigay sa inyo sumasakit ang ulo ko because walang sumusunod sa inyo sa tax code. Kahit sinabi nyo na sa statement of management responsibility ninyo na ang annual income tax return ninyo tsaka audited financial statement ay based sa tax code. Sabi niya, hindi ko kayo ah, sabi ko, hindi ko kayo pinagbaba pinagbabawalan na gumamit ng generally accepted accounting principle. Gamitin ninyo pero, yung gagamitin ninyong generally accepted accounting problems, hindi makakaapekto sa gagawin kong desisyon. Ibig sabihin, pinaliliwanag ko sa inyo, yung generally accepted accounting problems ninyo, irrelevant, immaterial, at saka source of your problem. Gamitin nyo, laging immaterial, inadmissible, at source ng inyong problem. So, ano mangyayari? Lagi kayong may problem. Ngayon, ang gagamitin ko, tax code lagi. Yun ang i-apply ia ko sa'yo. O, so, ipagpalagay natin, mga ka-taxpayer kong mahal, nasa Russia kayo, anong batas ang gagamitin? Batas ba ng Pilipinas o batas ng Russian government? pag sinagmit natin yung ating mga financial statements at saka income tax return at lahat ng mga BIR form sa BIR, para tayong nakasa nakasakay sa aeroplano, naglanding tayo sa ibang bansa. So pag lumanding sa ibang bansa tayo, ibang bansa yon, ibang ibang rule ang ginagamit. Ganon din sa financial statement at ganon din sa mga bookkeeper. Sumasakay tayo ng aeroplano no? from outside going inside the BIR. O kaya nga natin pina yung mga tax return natin. So pumapasok tayo sa loob ng isang bansa o isang jurisdiction na talaga namang may enforceable rights at saka merong uh, uh, obligation to perform. Eh, ano gagamitin nila? Yung bang lingwahe o dialect ng Pilipinas o yung dialect ng Russia? For example, ang, ang BIR ay isang Russian government. In eh, natural. Gagamitin niya yung Russian government. G ganun dapat ang tingin natin. So, ngayon, itong pinag-uusapan natin, gusto ko nga na ma-involve -ma kayo. Ano ang, ano ang participation ng bookkeeper sa ganitong transaksyon? Hanggang hindi nyo nare-realize na yung tax return nyo na ginawa nyo outside the BIR is walang bearing sa BIR hanggang hindi nyo ipinasok sa BIR. Kaya kaya, kaya nga sinasagmit yan eh. Para magkaroon ng jurisdiction ng BIR sa inyo. Pag tinatakan yan, hindi na inyo yan. BIR property na yan. At ang BIR rules ang gagamitin dyan. So, dapat yun ang ilagay ninyo. So, kung yun ang ginagamit ng BIR, tax code, sinabi na nga dito sa pinag-aaralan natin, hindi ako gagamit ng GAAP, Mr. Maestro. Never akong gagamit ng GAAP. Tax code lang ako, strictly. Kaya pag nag ka sa akin, nagpunta ka rito sa aking bansa, pumasok ka dito sa bansa ko, na ang passport mo ay BIR forms, gagamitin ko, tatatakang ko yan, ng tax code visa. Yun ang sinasabi niya? So ngayon, gusto ko sir, maging uh, bookkeeper. Ay, tuturuan kita, walang problem sa akin yan. Tuturuan ko kayo lahat para maging, ang tawag ko kasi is boss keeper eh. Ayoko maging bookkeeper. Boss keeper tayo. So ano ang, ano ang uh, relevance nitong pinag-uusapan natin sa Meron pa tayo kasi alam mo alam mo si Gene hindi dito si Gene, Gene. Napakalaki ng market right now. Kaya ako tinuturuan tinuturuan ko kayo nito right now. Ang uh, karamihan ng mga small, medium and alam nyo ba kung gaano kadami ang small, medium, uh, medium, small and micro enterprise sa buong Pilipinas. Ayon, sa Philippine Statistic Authority. More than a million. More than a million. Hindi pa diyang kasali yung mga hindi na hindi registered. According dun sa research ko, ang hindi registered mga 2.5 million. So in totality, mga 3.5 million yung medium, small, and uh, micro. Uh, lalo na yung mga nasa palengke. Ayaw nyo sumunod sa batas eh. So, ang laki ng market para sa ating lahat. Napakalaki. Kaya lang nagkakaroon ng dismaya o dis, dis dissonance yung mga tao because yung mga bookkeeper, number one, tinawag-tinawag-tawag na bookkeeper pero hanggang ngayon wala pang laman yung libro. Number two, yung mga bookkeeper, kuha ng kuha ng kliyente hanggang maging 160 na yung kliyente nila, eh kuha lang ng kuha ng pera. <laughs> yung isa, kuha ng kuha ng kliyente, walang laman, yung sa kuha ng kuha ng pera, professional fee. So, gusto ko sana iangat yung level natin na mas mataas. Kalimutan na natin yung iba. So, ang transaction natin is, ano relevance natin ngayon? Ano relevance natin sa existing situation? There is an imperfect, yun ang sinasabi ko, imperfect today, and we are going forward. Saan yung forward? Yun yung uh, ideal tomorrow. Ano yung ideal tomorrow? bookkeepers are the beacon of light para sa mga taxpayer. Bakit? Hindi na maging ignorance of the law ang taxpayer. Dahil sa bookkeeper. Diba ang ganda niyan. Di, di, naging, di naging teacher pa tayo ng buong Pilipinas. Ang ganda nun. So, sinong gustong su sumali <laughs> sa discussion? Nagdadadal na ako. <laughs> Lovely. Meron ka bang gustong idagdag? Gusto namin marinig din yung boses mo. Lovely. Hello, sir. Good morning po. Thank you din po sa mga umaten today. And, sir, uh, patapos na po ba tayo, sir? Malapit na. Isang oras tayo eh. po. Ayun po. Wala naman po kung idadagdag din, sir. Okay, sige. Uh, paliwanag, ipaliwanag ko lang sa inyo isa pang aspeto nitong pinag-aaralan natin. Between, there is a conflict. Financial statement yung sabi, di ba? tapos sabi may books yung financial statement tsaka yung book magkaibang form magkaibang document okay so yung financial statement ang gumagawa certified public accountants ibig sabihin yung may mga lisensya na inisyu ang government pumasa sa examination na ginawa ng government in theory In theory, not in actuality, not in practice, sila ay mga professional. In theory, in paper, actual practice, questionable ho yun. Now, yung isa, books of accounts, isa na namang tao ang nagperform ng function para maging uh, admissible evidence or powerful tool powerful non-monetary asset ang books of accounts. Hindi ko sinasabi na ang financial statement ay hindi powerful tool or asset. Pwede siya maging powerful tool kung sumusunod sa batas. Kung walang laman ang libro natin, binigyan natin ng superpower ang mga BIR officials na siya yung maglaman. Natural, ilalagay niyan favorable sa BIR or favorable personally sa mga revenue officer kasi meron din naman silang personal interest okay so ngayon since dalawang tao yung involved yung isa bookkeeper at saka yung isa CPA ito tanong ko sino ang most powerful person pagdating sa business CPA ba o bookkeeper. Doon tayo magsimula. Kasi nang aakit ako o nag uh, e encourage ako ng mga tao na gustong maging boss keeper. Sino gustong sumagot? Sino ang most powerful? Si Jean, nakikita ko nagtataas ng kamay. so Jean. Yung sir, yung first muna yung kanina, yung relevance ano. Mm. When I started na uh, mag private practice, Ah, uh, to be honest, and 's dala, dala ko yung mga previous books mo, doon ko doon ako nag-start na magbasa-basa. Mm -hmm. So from there nung mag ano ko na mag i na ah mm. uh, dito nakita ko ah uh, ang ang isang problem na na-encounter ko kasi sir no. Is that ang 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 mindset ng mga taga-province na mga businessman, mm. mga business owners is uh, paano kung mapapatunayan na natama ako eh, hindi naman ako taga BIR. Kasi mm. yun sa nagiging ano ko. Mm. So, from there, maraming lumapit sa akin na, na inalisa ng accountant nila, ng bookkeeper nila, kasi nagkaroon ng mga tax assessment, mga hindi nila maano. From sa mga mga previous na mga ina-attendan kong seminar sa iyo and from the books na, na na nabay ko noon noon pa. Mm. So yun yung kumbaga ginamit ko. And then so far naging maganda naman although nung una uh, hindi sila makaano sa akin kasi nga tax-based na yung ginagawa ko lalo na ngayon na up ko na kasi nakaka up na ako mm. with your mga tinuturo. Ah uh, mahirap sa umpisa kasi nga uh, hindi nila matanggap kasi ang, ang ang alam lang nila ito lang yun, ito lang yun. Pero iba yung tax code na sinasabi. Pero nung yung mga nahawakan ko na nagkaroon na sila ng peace of mind, mm -hmm. sa mga simple lang, mga malilit lang, may sari-sari store na, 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 ano, na BIA, mm -hmm. at get na namin yung uh, tax code, medyo nahimasmasan sila ng konti. Mm -hmm. Na nagkaroon sila ng liwanag. So yung relevance natin as bookkeeper na using the tax code, eh mas magiging mataas yung tingin sa atin ng ng tao against dun sa mga regular bookkeepers noon which is including naman ako din yung, yung mga past na kind of bookkeeper. Oh, okay. So um, uh, napakaganda nung siner sa atin ni eh, Jean. So sinasabi sa atin, magsimula kayo sa law bago kayo magsimula sa something else. Yung <laughs> sinasabi niya eh. So uh Uh, isa, it, it, isa itong isa uh, itong pusong paalala ni Jin sa atin na uh, mahirap sa umpisa kasi hindi alam ng tao ang priority niya. 'Di ba Jin? Yes, sir. So uh, ang naturo kasi sa eskuwela yung theory na ang gaap kailangan tayong maging global, pag global kopyahin natin yung ginagawa ng ibang bansa, lalong-lalo na yung ginagawa ng mga taga-America, taga-United Kingdom. Kopyahin natin yun. Ano yung mo? Yung fine, generally accepted accounting principle ng Amerika o yung internal, international financial reporting standard ng United Kingdom o tang Great Britain. So, nadudun eh. Ako, uh, to, ito lang, di kukwento ko bago ko bigyan ng uh, pagkakataon si Manuel at si Rubina magsalita. So, may lumapit sa akin isang uh, Chinese multinational corporation. Napakalaking kumpanya sa China. So sabi sa akin ng accountant, Sir, ang sakit na ng ulo ko. <laughs> Bakit ka ako? Kasi yung bookkeeper ko ganito, ganito, ganito. Doon. Dahil sa marami siyang complaint sa bookkeeper niya. Sobra binayaran tax namin. Tapos meron pa kaming deficiency tax. So sabi ko sa kanya, hindi naman bookkeeper ang problem mo eh. Ang tanong ko lang sa iyo, ito, sino ang master? Sino ang pinakamatalino between you at saka yung bookkeeper nyo pagdating sa transaction ng opisina nyo. Sabi niya, ako, siyempre. So, ikaw pala yung pinakamatalino between you and the bookkeeper. Bakit ibinibigay mo sa bookkeeper mo yung, yung, pag, yung decision na mag o yung right na mag o yung power na mag sa magiging epekto o laman nung libro mo at saka ng financial statement mo. Yung palang, sakit na ng ulo niya. Hindi eh. niya masagot. Eh. Bakit nga ba? O, oh, di ba? Yung masagot, tanong niya sa sarili niya. Second na tanong ko, ano ba ginagamit mo? Ay, yung uto sa akin sa China. Okay. Nasa Pilipinas ka, di ba? Yes. Yung operation nyo, nasa Pilipinas. Yes. Yung, bang, yung foreign policy ng China, ay applicable ba sa Pilipinas? Hindi. So, ginagamit ba ng gobyerno natin yung policy ng China? Hindi. So, therefore, bakit mo ginagamit sa pagre-report sa, sa Pilipinas yung, Chi yung Chinese policy? Hindi ako nagre-recommend, nagtatanong lang ako. Ganon din ang nangyayari sa mga bookkeeper. Hindi ho tayo required na gumamit ng generally accepted accounting problems. Hindi po. Kasi hindi ho batas. Sabi ng bat ng nag-umpisa tayo, ignorance of the law, di ba? Ignorance of the law. Yung generally accepted accounting problems, hindi ho siya law eh. No. Hindi siya law ng Pilipinas. So therefore, kung hindi siya law, bakit mo siya ipaprioritize? Hindi ko sinasabi na wag niyong gamitin. Gamitin niyo hanggang gusto niyo, <laughs> di ba? Kaya walang ano ba ang urgent? Ano ba ang priority? Diba? Ano ba admissible sa gobyerno, sa gobyerno? Eh siyempre, yung lingguwahe ng gobyerno. Yung mga kontrata nga natin nakasulat sa English because yun yung yun yung acceptable language sa atin. Nakasulat sa Tagalog, sa Pilipino, eh gamitin natin. Yun yung sinasabi ni Jean. Tama ba ako, Jean? Yes, sir. Ayon. Salamat sa pag-confirm. <laughs> co so, pakinggan natin si ano si naon uh, nauna si Manuel tapos si Ruby and then nandi dito si Alin. So pa Manuel, sa sayo na yung ano, yung microphone. good morning po. Magandang uh, araw sa uh, yung relevance po ng bookkeeper sa sa ngayon po is napakaimportante dahil tayo po yung panggagalingan ng foundation lalo lalo na sa pagre-record sa books of accounts. At napakaimportante rin ng participation ng may-ari. Kasi kung may ari din, eh, hindi rin papayag. Eh, magkakaproblema at magkakaproblema pa rin. Ang problema ko kasi, kahit, kahit na gusto ng bookkeeper, kaya lang minsan yung may ari, minsan magkakaroon lang ng sisihan. Kaya napaka-importante. So, isa pa lamang, eh, maunawaan na nung taxpayer kung ano yung kahihinatnan kung saka-sakaling hindi masunod yung tax code na dapat na sinasabi okay. ng Department of Finance. Hindi lamang po, sir. Okay. May tanong ako sa iyo, sir uh, Manuel. Opo. Uh, Nag-fit check ka ba? Fit check. Kung baga, sine-check mo ba kung kayo ay uh, uh, mag, pwedeng magkaroon ng marriage agreement <laughs> o contract nung inyong nung, yung potential o prospect Nagkakaroon ka ba ng fee check? Uh, hindi po ganun. <laughs> Kasi uh -oh. siya, uh, uh -oh. So, pag-aralan natin sa susunod yung fee check. Kasi sa bawat clienteng kukunin ninyo, ipinapasok ninyo yung buong pamilya nyo sa isang kontrata. Pag pinasok mo yung buong pamilya mo sa isang kontrata, Okay, ano man ang mangyari sa kontratang yan, maapektuhan ang buong pamilya mo. So, kailangan nating ma-discuss siguro sa susunod na pag-meeting natin. Ano, sir, paano mag-fit check? Pero gusto ko lang muna sabihin kay sa kay ano, kay Manuel. So, importante ang trabaho ng bookkeeper kaysa sa trabaho ng isang CPA, yung ba yung gusto mong ipahiwatig? para sa akin po kasi doon po yun po ang panggagalingan lahat ng ng report na ilalabas ni ni CPA po. Siyempre naka-foundation, kailang matibay yung foundation. Al alam mo ba Manuel nung sinasabi mo yung kinikilabutan ako? Ngayon. <laughs> Napakbigat nung sinabi mo. Pe-discuss natin mayamayan konti yan. Pali pa, pa pali. bigyan natin na pagkakataon si Ruby namang magsalita. Maraming salamat Manuel. Thank you po. B. Hello sir. Uh, uh, sige. Na, sa mga napakinggan ko sa inyo, na ko na napaka-powerful pala ng bookkeepers or bookkeeping kasi uh, sabi nga ni Sir Manuel, doon manggagaling yung financial statement na gagawin ng CPA. Uh, yes. So, kung ganoon pala, ibig sabihin kailangan talagang perfectly consistent yung bookkeeping dun sa FS at sa mga filings okay. na gagawin sa BIR. mm -hmm. Yan lang po. Uh, Ruby, nagpa-practice ka ba? Hindi pa po, pero meron akong small business na ako lang ang gumagawa ng lahat para sa akin. Oh, yan ang mga kailangan. Kasi ako lang din ang empleyado. Oh, yeah. Mga, ang tawag sa iyo is solopreneur. Yan yung bagong oh, tawag. Ano? So ito yung mga tao na kailangan nating tulungan sa ginagawa nating April 15 mentorship. Na later on baka later on eh maging uh, multinational corporation din itong si Ruby. So kung sa umpisa pa lang eh madadapa na siya. So yung yung chances or uh, opportunity na available sa kanya hindi niya ma-achieve ma ma fully. So na ngayon ma natutuwa ako kasi na-realize ni Ruby ano yung priority niya at ano yung urgent priority. Tama ba ako, B? Tama po. Correct. Mar maraming salamat sa inyo, sa yung realization. So, kausapin ko naman, Ruby, si, si Alin. Lin, the mic is yours. Uh, thank you, sir. Bali, ang, para sa akin, sir, ah, ang pinaka-message lang ni Commissioner, yung supremacy. Okay. At supreme yung tax code kesa sa gaap. Okay siya sa admin level saka sa judicial level. Mm -hmm. So sinasabi na sa admin level which is BIR, irrelevant yung GAAP. Mm -hmm. At pagdating din sa judicial, kasi yun naman yung endgame eh, okay. ng mga tax, 'di ba? Pag hindi nagkaayos sa admin level, mm -hmm. pagdating sa judicial, walang judge na gumamit ng GAAP kaya okay. wala kang mababasa ma ma na any court decisions na um dismiss yung case because of section ng tax code mm -hmm. or so uh, ng section ng civil or any uh, related laws. Mm -hmm. So, kung kung ikaw nag-iisip, hindi siya relevant sa admin, hindi siya relevant sa judicial, mm -hmm. bakit ko pa siya gagamitin? Okay. Na alam ko na, kin ko, matatalo ko pag ginamit ko gaap. Hmm. So, yun lang yung message ni Commissioner. Supremacy ng tax code over GAAB. Um, okay. Lynn, mar maraming salamat. So, sinasabi ni Ruby, kahit anong gawin natin, ang kailangan natin gamitin o prioritize natin, yung supreme. Ano yung supreme? Yun yung law ng Pilipinas. Pahabang naka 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 nakatirik ang bahay natin at habang Pilipino tayo at kahit nasaan tayo sa bu buong mundo, daladala -dala natin yung law sa ating mga shoulders. So, yun yung buod na sinasabi ni Lim. Ngayon, tatapusin na natin itong ating pag-uusap. Sana sa susunod na pag-meeting natin, may maimbitahan kayong mga kaibigan ninyo na makasali dito sa conversation. Kung hindi naman ito magbibigay ng burden sa inyo, nire-request at ini-encourage namin po kayo para makumalat po itong paglilinaw tungkol sa uh, book bookkeeping ito ho'y masasabi ko sa inyo. Ang bookkeeper po, mahalin tulad ho natin sa isang engineer na gumagawa ng bahay. Okay? Tayo ay gumagawa ng bahay every year. Kasi every year, kailangan may financial statement. Okay? So, yung financial statement, gawa ng CPA. Ang CPA, mahalin tulad ho natin sa isang pintor. Yung bahay na ginawa ang bahay na ginagawa natin ngayon is ginagawa natin brick by brick. Hindi naman, o kaya hollow blocks per hollow blocks. Hindi mo naman pwedeng isalpak yung hollow blocks ng sabay-sabay, di ba, sa paggawa ng bahay. So, naggumagawa tayo ng bahay, isang hollow blocks, isang, isang, isang time. O, one hollow blocks at a time. Yung hollow blocks na yon mahalin tulad natin sa accounting entry. Kapag hindi maganda ang accounting entry natin, Isang hollow blocks lang ang hindi maganda doon sa tinatayo nating bahay, babaksak ang bahay. At pagbaksak ng bahay, lahat ng taong nasa loob ng bahay maapektuhan. Sino 'yon? Empleyado, stakeholder, opisyal ng kompanya, kumpanya, vendor, customer, 'di ba? Yung family ng mga mga taong 'yon apektado dahil lang sa isang entry na hindi natin ginawang tama. Ganyan kabigat ang responsibility ng isang bookkeeper. Tagagawa ng bahay ng taxpayer. Ano naman ang responsibility ng CPA? Nakatulad ko, katulad ni Jin, at saka yung mga CPA na nyo dyan. Tagapinta lang ho kami ng bahay. <laughs> kami ho yung pintor para gumanda ho yung bahay. Lagyan ng kulay. Yun lang ho yung trabaho, aesthetic, pang make up ng bahay. O, oh, sa madaling salita, the most powerful person pagdating sa, finan sa financial world, hindi ho CPA. Binibigay ko ho yung trophy, yung corona, at yung upuan sa mga bookkeepers. Kaya ho, ginagawa ko ho ito para ho matulungan, maiangat ang buhay ng kapwa ko bookkeeper. So with that, nagpapasalamat ko ako sa inyong lahat at again, ini-encourage ko kayo na, na mag-encourage din ng sasama rito sa ating April 15 mentorship. At gagawin po natin to on a weekly basis pag available ho yung time natin. So, lovely, meron ka bang sasabihin sa ating... Uh, ah, ah, teka lang. Alin, may sasabihin ka pa ba? ba? Nakaraise yung hand mo rito. Ay, wala na, sir. Driving po. Thank you, uh, Okay, po, salamat. So, ikaw, ikaw, uh, may sasabihin ka pa ba, Lovely? Yes po, sir. May exciting news po ko para sa iba nating aspiring tax bookkeepers po. Okay. We opened new tape po and new slots, additional slots for our double entry bookkeeping training. Nagaganapin po for three days and two nights. So kung sino po interested sa inyo, kindly email po at taxspecialista88 at gmail.com kasi limited slots lang po talaga siya. And as of now, nakapuno na rin po kami ng 15 slots for our first session po. So yun lang po and thank you po for attending. Okay, so marami pong salamat sa inyong lahat, mga ka-taxpayer kong mahal. May tanong si Del, sasagutin ko lang. Yung uh, BIR birly Accepted Financial Statement eh kailangan muna nating unahin paano ba gumawa ng brick by brick or accounting entry bago tayo makagawa ng BIR financial statement. So doon muna ho ako nakafocus. Baka next month fofocus ko na ho yung paggawa pag, pag construct o pagpipinta ng uh, uh, BIR early accepted accounting principle. Maraming pong salamat sa mga nagsi-attend. See you, Thank you sa mga you susunod them. po. Terima kasih Din Terima kasih Selamat Terima kasih Terima kasih